Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw ituturo ko kung paano gumawa ng pameryenda. Ito ay nilupak. Ang ating nilupak ay gawa sa kamoting kahoy. Pero pwede rin tayo gumawa ng nilupak na gawa sa saging. Maganda po ito pang negosyo. At madali lang din ito gawin. Panoorin nyo po ang full video na ito para malaman nyo kung magkano ang puhunan, magkano natin ibebenta, at magkano ang tutubuin natin. Halika at samahan nyo ako sa paggawa ng ating nilupak. Ang mga gagamitin natin sa paggawa ng nilupak na kamoteng kahoy ay kalahating kilong cassava, 1/8 cup melted margarine, 1/3 cup condensed milk, 1/4 cup sugar, at para sa toppings ay cheese.
ngayon natapos na tayo sa paggawa ng ating nilupak na kamoteng kahoy. Mag-costing naman tayo. Ang ating kalahating kilo na kamoteng kahoy ay 10 pesos, ang margarine ay 5 pesos na lang, ang ating condensed milk ay 10 pesos, ang ating sugar ay 5 pesos, ang ating cheese na pang toppings ay 10 pesos. Dahil gumamit tayo ng gasol, naglalagay tayo ng costing, 20 pesos. At sa labor, 20 pesos. Ang total natin ay 80 pesos na puhunan. I-divide natin yun sa nagawa natin na 20 slice ng nilupak. Ang kalalabasan ay 4 pesos ang puhunan kada isang nilupak. Tapos, ang 4 pesos ay itatimes natin sa 0.5. Ang kalalabasan niya ay 2.5. 5 plus 2.5 equals 7.5. Pero gawin na lang natin na 7 pesos. Ang ating presyo na 7 pesos ay itatimes natin sa 20 pieces. Ang kalalabasan ay 140. Ang 140 i-minus natin sa may puhunan natin na 80 pesos. Ang magiging tubo natin sa nilupak na ating ginawa ay 60 pesos. Maraming salamat sa panonood sa video na ito. Sana ay natuto kayo sa paggawa ng nilupak. Tara, kain tayo!